Mga old god bago pa sumibol ang mga current god o mga new god, nagkaroon pa ng old, pero si Chaknu mapapa-flicker para simulan ang game number 2. It's AP.Bren leading 1-0 against the Phoenix Army. Sobrang aga nung pag-force out nung flicker na yon. Good wall placement mula dito kay Nova. But again, this is AP.Bren's shot. They're 1 game away of securing a possible top 1 ngayong week 1. At yun yung gusto nilang makuha. And yung aggression ay nandyan, sumisilip si Nova, nandyan din si James Pangs, 3 of them, even 4 of them are trying to contest for this little at nakuha nila yun. James Pangs. Dahil ito si KelVJ din ay bumaba doon sa may bottom lane. Hindi nila nabantayan yung pagnakaw ng Kramer. Another green, yung tinatawag na double green dito sa may bottom lane. So may isang jungle advantage ngayon itong si Zaida. And all they have to do now is utilize si Chakno para kontrolin yung sarili nilang Kramer. And this will allow Zaida to have way more farm compared dito kay James Pangs. That's already 2 flickers consumed ng TNC Pro Team para simulan yung unang 2 minuto ng ating laban. Chakno would still have a bit more time to get his, pero Lancy mukhang kakapusin yung oras para makuha niya yung kanyang battle spell as AP.Bren looks to engage bago magsimula yung ating unang turtle. Hanap ng pwesto. TNC is also gonna be doing the same with both James Pangs and Zaida already at level 4. Both retributions are also active. Gusto nilang si Lancy agad yung makuha dahil alam nilang walang flicker ay agad-agad tutumbas sa kamay ng AP.Bren. Even KelVJ reaches level 4. Turtle, ready na ang AP.Bren. Oh, what a great fight. Sige mo, back-to-back minion waves na-force nila yung clash dun sa may mid lane. Kaso si Aqua ay hindi tinitigilan ni Tremar. KelVJ also, naibig sa dalawa, libre. Halos ang Turtle para kay James Pangs. Now tuloy pa rin. Ang ganda ng wall placement mula kay Nova. Hindi nakatakas si Zaida. Ngayon tumutuloy sa pagtalon si Tremar. Getting 2 on the process. KelVJ and James Pangs binuhat nga etong si Nova. Kaso nga lang masyadong makunat at wala nang follow-up damage mula sa TNC. Naudlot yung unang take ni Tremar at nakatakas pa si Aqua. So lumipat siya doon para makakuha ng panibagong 2 buhay. And that is gonna be AP.Bren getting an objective but TNC having the clapback. That's really good para sa TNC. Kaso nga lang na namatay dun si James Pangs. So again, makakabawi itong si Zaida when it comes to the farming. And you have to take note, grabe yung pinakita na ni Nova on this drop, the control of the earthen rampart. And now TNC, they will try and attempt itong purple take. James Pangs is on the other side of the map, pero dahil na naman kay Nova, ay mapipigilan to. Small details, pero napakalaki ng impact na ginagawa ni Nova, those placements, those wall placements. And now we're looking at KelVJ. Ito na yung parang special niya to yung paggamit ng mga ganitong klaseng heroes. Esmeralda, 19 na beses niya nang nilalaro ang hero na ito, only losing 6 times and winning 13. That is a pretty good stat when you think about it. That is all MPL Philippines nga pala mga kaibigan. So nasa top pa rin siya. Kahit ang tagal niya nang hindi natin siya nakikita dito sa Pilipinas, ang daming beses pa rin nakita. Kaya naman nung sinabi natin Uranus ang magandang hero sa lineup na to, KelVJ says, hindi doon ako sa alam na alam kong gamitin. Kumbaga, yung Esme na yan ay nasa top 5 na mga top 5 niya. Tama. Matik, nakabisado niya yung ganyan klaseng galawan. But the question is, will it be able to help them? Will KelVJ be able to dish out a good amount of damage pagdating ng kanilang mga clashes? We saw him given and dish an assist kanina pero hindi siya naging ganun ka-impactful. We're about to find out kung maitutuloy niya pa yan. A reset is gonna happen courtesy of Nova's wall and TNC will back away for a bit. Hihintayin si Zaida bago simulan ang kanilang pagpursige towards this turtle. KelVJ out in front. Kita si Tremar, Lancy at Chakno. Aqua nakatago. Hawak ni Nova yung aggro na turtle. Reset ang gustong gawin. James Pangs though, hindi pa naman din siya tapos sa pag-clear out ng mga camps niya. Pero nandun din si Zaida, kaso nga lang sa gitna, si KelVJ na ang napili pang unahin. Falling Star One, paatras at mabubuhay. Makakatakas si KelVJ. Now 5 members from TNC sa turtle na nakatingin. Another wall and a tectonic charge. Zaida's gonna go down sa kamay ng man with a million moves. And Aqua
getting his own version of RWM. Kaso nga lang, hindi naman yon sasapat at tutuloy pa dahil tumakas at umalis ang TNC. James Banks with an easy control of this turtle. Hahabol muli yung TNC. May binuhat, kaso nga lang hindi ginabuhat ng maayos. Kaya aatras na rin. Tumama pa yung pana at medyo masakit. So, TNC, they clearly lost that one. Oh, that is because they committed doon kay KLVJ na nagpigil talaga bago niya i-pop yung kanyang Purify. The mastery of this player with this hero. I thought na masyadong late yung paggamit niya ng Purify at pwede siya mabigyan doon pero hindi pala alam niya yung kailangan niyang gawin. And because of that, he forced 3 ultimates kay Lancy, kay Chakno, and then kay Benny Cutie. At because of that, wala biglang team fighting tool ang side ng TNC. Kaya naman, nung pagtalo doon ni Nova, nahuli pa si Zaida, nakuha nila yung punishment, kill onto the jungler, and then that's the turtle for themselves. Another great trade that will favor AP.Bren. That's just stellar targeting mula dito kay Nova once those ultimates have been used. Great sense of awareness din mula sa AP.Bren para nung moment na wala ng ultimates yung ibang mga manlalaro ng TNC, that is where they decided to punish. So TNC is gonna be pushed back for a bit pero magiging agresibo pa rin naman sila sa paghanap ng ibang mga miyembro ng AP.Bren, but calculated ang ginagawang galaw dito ng Bees. Will they be able to make this potential return in this game? Because AP.Bren slowly taking control of it. Speaking of calculated, si Shizu sobrang tahimik niya lang sa side lanes. Push lang, farm lang, and yun naman yung na-expect nating gameplay mula sa isang Claude. And it's the job of AP.Bren to give a lot of space. At ngayon na si Zaida yung naatasang mag-side lane, nakahanda din na nandun si James Banks if ever na gusto niyang i-assassinate si Shizu. Look at this push mula dun sa AP.Bren sa bottom lane. Hindi siya makounter na TNC kasi si Nova nandun na sa may mga entry points possibly. That was such a calculated jump onto Zaida. Unfortunately para sa TNC, makakapag-defense pa sila dun sa bottom lane, but that's half of the turret's HP gone. At magta-transition na dito ang AP.Bren onto positioning themselves around the turtle. Yeah, with all of them having ultimates at least except doon sa mga junglers. 2K gold lead ang hawak ngayon ng Bees. TNC Pro Team occupying the middle part of the map. Bibigla din naman mag-transition towards this turtle at sisimula na nilang mag-dish out ng damage towards the objective. TNC, Zaida looking for Shizu, and that is gonna be the damage taken down! Tinamaan ni Benny Cutie ng kaniyang chrono dash at nasaktan doon si Shizu. That's the first death. At tutuloy ang TNC sa pag-zone away ng members ng AP.Bren. Napakagandang sequence of events mula sa TNC. And that's enough para dito sa TNC na makakuha ng napaka-importanting momentum. They're poising to go for the mid lane push as well. Nandyan yung dalawang RWM, nagkapatungan na yung dalawang box, pero mangingibabaw yung kay Lancy para mag-zone ng AP.Bren, but there were no minions, kaya hindi matutuloy yung push na gustong gawin ng TNC. Again, isa lang ang kinailangan mawala. That has been the story of the last 2 objective takes so far. In the most recent one, AP.Bren Shizu was gone. Na-isolate siya na ibang mga members ng TNC, and that was enough para makuha nila yung objective. Interesting dito para sa AP.Bren nung namatayan sila ng isa. Di na nila kinutos yung turtle. And si James Banks strongmate agad ng purple buff na dapat ay mapupunta doon kay Zaida. And that's the reason why as well siya yung nasa top natin ngayon ng gold. He is up at 6,000 gold. Papunta na sa kanyang third item. And continuously ay nakakakuha ng advantage over Zaida. Still, hindi na ganun kalaki ang lamang ng AP.Bren kumpara dun sa previous game. Such a doable game as well dito para sa TNC. Consistent pa rin talaga siya sa Skypiercer's second item pickup no? Talagang, yun talaga yung gusto niyang ipakita na I will still build this no matter what. Kahit gaano kabagal yung maging tagpo ng laban, I need this item. Pero 4 na miyembro ng TNC sa baba nakatingin. Handa rin naman si Nova. Alam niya na pwedeng may mangyaring gulo at pwedeng atakin nila si Shizu. Kaya nahaharangan na naman yung mga gustong puntahan ng TNC. Again, Nova playing security guard, playing bodyguard in this AP.Bren composition. Hanap, usap, no deal. That's been the scenario here para sa AP.Bren. Kaya hindi makatsempo na maganda ang TNC. Di ba? Legends lang ang nakakaalam Legends nun. na nakakaalam nun. If you know, you know. If you know, you know. Pero alam din kasi ni Nova eh. Alam niya kung saan posibleng manggaling, and he's not allowing anybody without ID to enter into their side. Somewhere in Pasig may nakangiting burrito dyan. May nakangiting burrito dyan. Na nagla-live stream. Nagets niya yun eh. Nagigets. Panahon niya yun eh. Pero again, going back, talagang akala mo kinakausap talaga ni Nova eh. Wag dyan, boss. Boss, kita namin kayo. Parang ganun yung gustong mangyari ni Nova palagi. And now for the Lord,
na maaari nang simulan, nauna ang TNC. -1. Yan ang hahanapin natin mula sa dalawang teams. Correct. With both of them having avenues to go for the pickups. And so far sa ngayon si Aqua, lagi pa rin nagkakaroon ng chance makuha yung real world manipulation. So, pwede magka-counteran pa nga. Ito dalawang teams. Benny! Oop! Zaman Force wasted. Oh no. Na siyang Zaman Force before the start of this Lord fight. Kaya ngayon magpupush right away ang AP.Bren para makakuha ng teritoryo dito sa may bandang ilog. And this is gonna be the case for them. Zaida nagtatago pa rin. Lord ay babalik sa kanyang tahanan. And TNC is gonna have some time to at least get that reset na kinakailangan ni Benny. The Zaman Force is now alive pero wala pang nagkaka-atakihan dito. And now Chakno's gonna be there. All goods pa rin. Okay. Still, both teams chillax in 11 minutes. So, safe ba na sabihin na ang kailangan gawin ni Joshua ay mangilog? Safe. Tama. Okay. Bibigyan kita ng 7 out of 10. Okay. Dahil 7 hindi ko out of 10. in-expect eh. Hindi ko in-expect. Parang wala masyadong development. Pero to further add to that, Joshi, river control yung sinabi rin natin sa keys to victory. Yun. So that also means that this is the most important part of the map ngayon sa dalawang teams natin. And that explains it. Nandito ang 5 mga miyembro ng parehas na teams while Zaida is clearing house sa may bandang itaas. Nag-reset na naman ulit yung Lord. Hindi mahahawakan niya ng parehas na teams. Oh! Tech charge flicker mula kay Nova to get down 3 members sa tutuloy. Ang AP.Bren, James Banks with a free objective. KLBJ may fall down. Ngayon yung 4 na miyembro. Naku, naipit na si Nova. Pinanis na lang nila yung kaya nilang ipunish. At si James Banks gusto pa lumaban. He could have TP'd pero gusto niyang lumaban talaga at pinakita niya yung damage output. Kamuntikan si Zaida, Shizu, and Aqua dun sa middle lane. Hindi sila kontento sa nakuha nila. Pero pang BMI palayo. Entry Mars gonna go down sa kamay ni Aqua. Ngayon may Purify na ginamit para makatakbon, para makatakas. AP.Bren, akala mo tapos na pero hindi pa. Muling papasok. Naipit na si Shizu at naparusahan ng TNC. That was uneven para sa akin dahil kumuha man nila yung Lord. 3 yung nakuha ng TNC. To be fair, TNC is very happy about that. That's the slowest tech charge na nakita natin tapos may biglang mabilis na pag-pop sa dulo bago yung dulo ng tech charge nakapag-flicker pa doon si Nova. That shows us his mastery of this hero. At the same time, nabuhay si Lancy kahit magdamag na siyang hinahanap dito ni KLVJ. And Shizu, unfortunately, ang plano nila doon was to connect with James Banks para patayin si Benny Cutie. We can see that in the replay. The slowest tech charge. Pero meron palang exclamation point doon sa dulo. Nakawala si Lancy, tapos meron pang stun doon kaya hindi naabot itong si Shizu. The Purify was a little bit late. And because of that, nakapag-RWM pa at napatay pa nga itong si KLVJ. And you also have to appreciate Benny Cutie being at the right place at the right time. Compared to game number 1, we saw him na siya talaga yung tina-target ni Nova using that Marcel. Pero ngayon, dahil meron siyang Harith, and also because there's more tanky heroes on their side, hindi niya kinakailangan na ipakita yung kanyang sarili to a certain extent. Pero sa ngayon, TNC slowly gaining some more momentum. Nakakuha na sila ng kanilang pangatlong tore sa laban na ito and they are now swinging back and forth pagdating dito sa ating gold lead, leading by 2 kills. Wala na rin kasing question when it comes to damage output. Dumarating na sa punto na kapag tumalan si Chakno, kahit sino. Kasi kaya nilang banatan. Nandyan si Benny Cutie, tulad nga ng binabanggit natin kanina, malaya siya ngayon. Walang Marcel para pigilan siya. Wala ring may kayang humawak sa kanya ng ganon ka sure. Dahil even si KLVJ, natutunaw siya doon sa frontline damage na binibigay ng TNC. And also for Nova, maganda yung mga pwestuhan ngayon ni Benny Cutie to the point na hindi siya nahuhuli. Pare, may meet up. Nararamdaman ko yung Bottom meet side. up. Sa may south banda. Oo. May blind item. Hindi pa nakikita ni Kiel pero nag-back away muna sila. Okay. So, again, I thought that was building up to something different pero mas maingat ngayon ang ating dalawang teams. AP.Bren wants to take this sweep and get that top of our standings pero TNC, they want to win this time. They want to get this for themselves and with 3 seconds in, lumabas na ang Lord, lumabas na ang paglalabanan ng ating dalawang teams. Una sa pwesto ang TNC, they are choking that left mid push para walang makadaan. Pero nandyan si Nova, straight forward, just directly checking those bushes. At aatras muli ang TNC.
So interesting na slow push na sinetap dito ng AP.Bren sa bottom lane. Hindi siguro din madaling makita pero nag-iwan ng isang BMI itong si Shizu dun sa lane. At dahil dun sa konting damage na yon, in the long run, magiging advantage to ng AP.Bren sa bottom lane. Gandang position ng BMI para makita yung mga nagtatagong members ng TNC. Right on cue, yung BMI na nabanggit mo kanina. Nahanap yung iba sa mga members ng Phoenix Army as Streamer is the only one that is appearing consistently. Nova is doing the same. Naghahanap ng tempo. Trimar pumapalibot. Shizu bumabarel. KelVJ nagtatago. Naghahanap ng tamang pagkakataon. This is the timing that the two teams need. One big ultimate is what they need para umpisahan ang ating laban, but no one is taking that chance. Walang pumapalag. Sino Nang hindi mauuna? basta-basta nag-iisip. Nova finds the others. Chakno, Trimar not doing anything. A full minute of silence for both teams. Sweaty one. Interestingly, yung bottom lane kumakapal na dito para sa TNC. Nung sinabi ko na magiging maganda yun para sa AP.Bren, it wasn't unlucky, a very unlucky situation para sa minion wave ng AP.Bren. This time ay nag-aabang na lang tayo kung sino bang mauuna. Tech charge, flicker, o yung buhat ni Chakno in the flicker, another BMI. Akala ko yung grand meet-up pa yun na Grabe. talaga. Hindi pa Hindi pa din. pala. Pero ito Eto ang na yun. nakita ng TNC. Eto na ba? Nasa baba si Eto na James yun. Banks. It's a Nako. 4v5 situation. They're gonna take this chance. Diretso, pinaburst down na yung Lord. Alam nilang walang jungler side ng AP.Bren. Now si Trimar na punish sa gitna. Talon mula kay Chakno. Wala na yung XP laner. Benny. Pero hawak na TNC pa rin yung Lord. They got the objective they needed. Ang kinailangan James. lang ay vision. Si James pumasok. Pero nasaktan siya doon sa damage. Out to Tech charge. Flicker mula kay Nova. They were able to get down Benny Curie in the process. Shizu, kamuntikan na tamaan pa nung Void Crystal. And this time si Chakno naiipit, hinahabol. All he can do is buy some time. Pero si Zaida ay nakita rin doon sa gitna ng laban patay. Apat ang wala sa TNC. They may got the Lord. Pero apat ang kapalit. Pulasan ang TNC. AP.Bren 5-man strong. Lancy, Trimar, sila na lang ang matitirang dumepensa. Will they have enough time para makabawi at may pagpatuloy ang laban na to? 6 seconds magkaka-ultimate dito si Lancy. It's now available and that is enough. Hindi na mag-a-attempt pa ang mga members ng AP.Bren. And napakagandang pag-counter again with Wow. X-Nova. Back-to-back great games coming out from the roamer of AP.Bren. Yung palang mauuna ay yung mga members ng TNC. Pero sabi ni Nova, no matter kung sinong mauna. Basta kung sino yung mas efficient dun sa mga ginamit na skills, and because of that, they were able to get that Lord down at hindi nagamit yon ng TNC. Plus sila pa yung nadelikado at nabasagan ng inhibitor turret sa gitna. Scary strategy na nakita natin dito mula sa AP.Bren na pinakita nila yung jungler nila dun sa may bottom lane to clear that lane. Oo, nakakuha sila ng advantage but that should not happen again, TNC. Nakikita natin na magandang decision making nila, talagang na iisaan sila lang nitong si Nova with that flicker play and of course, shot calling. Hindi natin alam kung sino mismo yung nag-call nun but KelVJ, Shizu as well as X-Nova, maganda yung chemistry nitong tatlo dahil sabay-sabay silang nag-i-initiate yung mga hero teamfights, yung pag-turn after the Lord objective. Nakita natin na konektado ang mga tropa natin mula sa AP.Bren. Agree, and yung kay James Banks din yung pagpasok niya, you know, it's seconds delayed. Hindi siya yung sumama ng biglaan just when TNC were already losing their skills. Pero ang naging maganda naman para sa TNC, nakahanap ka agad si Lancy at yung natira sa kanila ay si Lancy. Compared to like all of the other heroes that were there, he had the best chance to defend them against a full 5-man with only one cannon minion sa kanilang side. And as soon as Trimar was alive, AP.Bren wasn't gonna let them have any. Balik na naman tayo sa panibagong 20 minutos na laban with less than 30 seconds to go for another Lord to spawn. 2.7k ang kalamangan ngayon ng AP.Bren na may inhibitor silang inaabangan towards that middle ground. The Lord is about to appear in just a bit. Last time na nakakita tayo ng 20-minute plus na game, it was AP.Bren and Omega, and AP.Bren won that against the late game comp na meron ng Omega noon. But this time, up against TNC, kaya pa nila yung late game ng Harit? Well, they do have the Claude as well as the Suyu at yung Valentina. Pataas din naman yung scaling sa pag-handle with the Harit. Masasabi king oo meron. I think honestly sobrang pantay ng
spikes ng dalawang teams natin dito with even if you're looking at the other side, that's Leave na makatir naman damage, and of course Zaida with this Nolan. And with 3mar, having this Phobius, ito yung meron silang advantage. Ngayon, ito si KLVJ, ito yung choice ng AP.Bren. If they had a Uranus, makunat sila. But now with the Esmeralda, they do have the damage against Benny. Tech charge! Kukonek sa dalawa, binuha ni Chaco papalayo sa makakakampi niya. Pero si Trimarang tinamaan ng mga skill damage at mamamatay sa kamay ng AP.Bren. Now it's 5v4 lamang sa numero ang Hive. And they want to start and finish this lord. May binuhat doon sa Kinopia mula kay Chakno. And now it's time para bumalik. At si Zaida at target niya. Ito si Aqua patay. And even, ito si KLVJ ay kalahati at mamamatay na rather. Pero itong si Nova ang napiling targetin muli na TNC na sa double kill for Zaida. Kapalit lamang ng isa. Men, akala ko sa flip top ko lang nakikita yung mga nagpe-fake joke. Yung mga nagpe-fake back. Totoo rin pala. Pwede rin pala mangyari yun dito. Kala mo wala na. Tapos na. Pero hindi. TNC still got 2. And just when you thought that AP.Bren had the momentum, the Phoenix Army is still fighting. Yeah, AP.Bren bit off more than they could chew. Pwede na silang mag-focus na lang doon sa objectives at kumuha pulit ng isa pang -1, pero masyado silang nanggigil doon. And because of that, bigla na lang yung advantage siya sa TNC. 1v1 with the Great One. Kamuntikan kung tumama yung stun. Maaring makakita tayo ng duguan doon. Pero dahil di tumama ang Alam ba call nila to? ng TNC ay tapusin na yung Lord at nagulat ng bigla. You would think that TNC will not go for that Lord play dahil nakita nila doon si Zaida. But James Pangs and the gang, masyado silang naging busy. At ngayon, ang ating laban, umaabante na ang TNC. What a call mula sa kung sino man ang nag-call noon. TNC Pro Team just got another major objective on their side. Pero si Zaida nahanap ng tatlo. Inaabangan, hinahabol. Will he be able to be taken down? Biglang kumo-crossover sa sidestep para maiwasan yung damage. Pero mukhang mabubuhay. Oh my He's God! gonna run away unscathed. At hindi mamamatay Zaida with those moves. Kung may milyon ka, sabihin nating may bilyon ako. Kyrie Irving in the MPL. Zaida with another sidestep. Galawang movements. Teka lang, hindi pa tapos. Pinalikan muli ni James Pangs. Ayaw niyang magpatalo, pero sabi ni Zaida, nasa ng milyon kung babagsak ka ngayon. And yung members ng TNC doon sa bottom lane na naghahasik na ng lagim. This is the Phoenix Army clapping back. At AP.Bren and Steeman make it 4 down. At hahawakan nila ang panalo ng game number 2. We have a series tied by the Phoenix Army.